Sound check. Kailangan na nila, kailangan na nila,
Cellphone, dalawa dito ah. Ito, mas matibay sa may. Ayan yan. Hindi mo ba gagamitin yan? Babalik natin sa February. Alam, yung dyan ay bukas. Di ba? Sa araw pa. 31. Bigyan siya po tricycle. Kasi ano man yung kailangan ko nagsabi ka kailangan ko mapalit. Kaso hindi siya nakapalit. Wala makukuha yung tricycle niya na mapalit ng driver. Sa susunod ulit. Salamat sa video mas maaga yung Jami. I can do so much for you. Sa sikat na But what you have in me, holding you near me, I want you to stay and never go away. So
Pagbuti sa mga tuktok mo. Try ko po, i-drill. Konti. Hindi, kung paano na kaya ko. Pero may nilagay ba? Masong gagawin. Kahit ako ikaw na ba ako mag-release. Ay, saan ka? Hindi, nababal ka na nga. Hindi, sige lang ka. Hindi, sige lang, magtambagan. Hindi ako. Hindi ako tumuloy. Pag-victim ko, boy. Doon sa... Ano pa yung sitad si ka na kasi nung mansukin ba? Okay, huwag silang overhead. So, tinda. So, may bagay na tulog ka. Yung ko sa inyo dali. Sige, sa pag-iso. Wala yung E-flat, D minor, C minor, isang B flat. Ibig ko sana'y pagbigyan. Bakit ba ikaw
Ay, sito ah. Si River Benjamin. Yan, naalala ko si Kanda ni Mama. Naalala ko ba't yan? Hindi sa'yo. Kaya nga. Lyrics. Wala yan. Lyrics kayo. Sumental ko na tayo. Ilan ko na papatuloy. Pula.
Sansari naman. Sansari mo naman.
Na, sir. Sige, sige, sige. Ano, ito na, kata mo na. O, kaya. Ay, ganyan yung hangin na asin. Asin. O, bakit yung ano, asin. Tubig. Tubig yun? Tubig. Alak. Di ba alam na may tinignan? Ano? Baka kapaloy mo na nagumata. Hangin. Wala yan. Naplakal. I want my baby back. Sa red, pang sumasigyan. Kapitsin na daw, meron ka. Magasin. Ay, kaya eh. Magasin.
sala na isugin sa ano ulit. Nabala.
3.